Hi guys! Welcome back to my channel, your channel, our life journey. My name is Angie. Welcome po sa ating pangatlong vlog, and our journey for today is magre-recap lang po muna tayo or magre-review about po sa nakaraang video po natin, which is lesson number 1, Korean alphabet, basic vowels. So guys, babasahin po natin ang mga letters sa ating screen, and this time wala po kayong makikitang translation or romanization sa bawat letter po, okay? Para po sure po talaga tayo na na-memorize na po natin ang 10 letters of basic vowels Korean alphabet. So kaya, magbabasa na po tayo. Korean alphabet, basic vowels. A, ya, o, yo, o, yo, u, yu, e, and e. So uulitin po natin ang pagbabasa. A, ya, o, yo, o, yo, u, yu, e, and e. So yun po guys, sana po is na-memorize nyo na po ang 10 letters of basic vowels Korean alphabet. So punta na po tayo sa double vowels. Korean alphabet, lesson number 2, double vowels. 11 letters po ang meron si double vowels. So ito po yun guys, yung mga letters na nakikita nyo po sa inyong screen, which are e, ye, wa, wo, we, wi, uy. Guys, sa pagbasa po sa letter na ito, babasahin nyo lang po siya ng matigas. Pakinggan nyo lang po yung tone or yung way ng pagbasa ko sa letter na ito. Madali lang itong basahin guys. Madali lamang po itong sundan. Okay po? So, ulitin ko po yung pagbasa sa letter na ito. Uy. Ulitin ko po. Uy. So, ganun lamang po yung pagbasa sa letter na ito. So, guys, ipapakita ko naman po ulit sa inyo ang way po sa pagsulat sa bawat letter ng double vowels. Para po, maging familiar po kayo sa bawat letters nito. So, sundan lamang po ulit natin ang arrow. E, ye, wa, wo, we, wi, uy. So yun po guys, yun po ang 11 letters of double vowels Korean alphabet. Sana po nakatulong po ulit sa inyo ang video na ito. At syempre, hindi pa po tayo tapos. Dahil, for our next video, basic consonants naman po ng Korean alphabet ang pag-aaralan natin. Syempre, kulang si vowels kung wala si consonants. Dahil alam naman po natin na sa kahit anong language, si vowels at si consonants, part niyo po talaga ang dalawang yan. Okay po? Kaya dapat palagi po tayong bumisita dito sa ating channel dahil malayo-layo pa po ang mga pagdadaanan natin. And guys, in life, it's a long journey. Kaya naman, marami tayong makakasalubong ng mga challenges. Harapin mo, enjoyin mo lang, at palagi mong tatandaan na ang buhay ay isang paglalakbay. Happy living, and to God be the glory. Hanggang sa muli, annyeong! Bye-bye! Maraming salamat po sa panonood, and please, wag po natin kalimutang mag-like and mag-subscribe po dito sa ating channel. And also, please, pakihit na rin po ang bell button para po updated po tayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, maraming salamat po. Kamsahamnida.